Ang saranggola ni Mateo. Sa isang mahanging hapon sa maliit na baryong malapit sa dagat, dala ng batang si Mateo ang kanyang matingkad na pulang saranggola paakyat sa tuktok ng isang luntiang burol. Malawak at bughaw ang langit, perpekto para sa pagpapalipad at sabik na hinihila ng hangin ang buntot nitong may mga laso. Si Mateo mismo ang gumawa ng saranggola gamit ang maninipis na patpat, lumang dyaryo at pandikit na may matamis pang amoy sa kanyang mga daliri. Tumakbo siya pasulong habang itinaas ang kanyang mga kamay, ngunit lumubog ang saranggola at kumaladkad sa damuhan. Sinubukan niyang muli, mas mabilis pagkakataong ito. Dumadagundong ang kanyang mga sapatos sa lupa at puno ng pag-asa ang kanyang dibdib. Saglit na umangat ang saranggola, umalog at muling bumagsak. Kumapit ang alikabok sa papel nitong mga pakpak. Isang maliit na aso kulay kayumanghi na palaging sumusunod kay Mateo ang nagmamasid mula sa lilim ng isang puno. Tumitindig ang mga taingan nito sa bawat pagtatangka at patuloy na kumakawag ang buntot kahit ayaw lumipad ng saranggola. Sa tuwing bumabagsak ito, hinahabol ng aso ang saranggola at marahang ibinabalik sa kanyang bibig na parang isang kayamanang natagpuan. Napagod ang mga binti ni Mateo at lumalaylay ang kanyang mga balikat. Tinignan niya ang burol, ang hangin at ang matigasang ulong saranggola. Umupo ang aso sa kanyang tabi, hingal, ngunit masaya, na parang ang bawat kabiguan ay isang larong sulit laruin. Napansin ni Mateo na hindi tumitigil ang aso sa pagtakbo. Hindi ito sumusuko sa paghuli ng buntot na patuloy na umiilag. Ang saya ng aso ay hindi nakasalalay sa tagumpay. Nagmumula ito sa pagsisikap. Tumayo si Mateo, pinagpag ang damo sa kanyang mga tuhod at naglakad paakyat sa mas mataas na bahagi ng burol kung saan mas malakas ang hangin. Naghintay siya, dinama ang tuloy-tuloy na haplos ng hangin sa kanyang mukha. Sa pagkakataong ito, tumakbo siya ng may tiyaga at hindi nagmamadali, mahigpit at matatagang hawak sa pisi. Dahan-dahang umangat ang saranggola, nanginginig na parang isang ibong kinakabahan, hanggang sa tuluyan itong pumailan lang at sumayaw sa malawak na langit. Hindi na mahalaga ang pagod sa kanyang mga binti. Parang lumiit ang burol sa ilalim niya at lumaki ang mundo sa itaas. Sa kanyang tabi, masayang tumahol ang maliit na aso habang pinagmamasdan ang pulang saranggolang lumilipad. Nadutuhan ni Mateo sa araw na iyon na ang mga bumabagsak na saranggola at ang mga nabigong pagsubok ay hindi ang katapusan ng kwento. Sa bawat pagtatangka, unti-unti siyang umaakyat ng mas mataas, nakakahanap ng mas magandang hangin at nagiging mas matatag kaysa dati.